Sir! Oh! Uy, nga naman eh. Nata ko'y patanawan ni sir. Ganun di ay. Saan di problema ni? Mukalit man siyag ka ng kuan sir. Mukalit og ka off. Ya mukalit og ka on. Sige, ato'y check. Na may dautan ni mong spark plug. Ngano man sir? Dautan jud ni. Show jud ko. Sama ra gyud yung duha. Wala ni spark. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Oh, daraw. Papalit dito sa Riders Motor Parts. Sir. Dara sir. Sir, paliw pud kog ka ng check sa kong light niya sir. Kay mura man pud siya bundar na. Okay. Okay. Try daw kuan, pandar sa mong motor. Ito testing nga ron, ayag ba'y musuga. Hayag ra sir. Hayag? Siya may nagpahayag sa akong kalibutan dun. Di ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan? Sir, bayad ka sir. Kuwang pa sir. Oh. Sige, buhatan ako tanan. Kuwang gyapon. Nung araw, kay tamis ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay, di mauulit muli. Ay sir. Oh, ano ni balik man ka? Atak ka sir. Mura magbaguba akong break. Ano man? Mukha ito siya break? Oo. Mukalit ang siya break. Murag siya ba? Gibuwagan lang kag walay hinungdan. Buti ka pa, sobrang bilis mo lang akong nakalimutan. Buti ka pa, ngayon ay nakahanap ka na ng iba. Asa siya?